at sigurado, tunay at garantisado. Sa Intenso panalo ang produktong makabago. Pagkagising sa umaga, palaging tulala, dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin, dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng Intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa Intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa Intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa Intenso na tayo, sa Intenso panalo. Ang manok mo na pula, siguradong ubra, kumpletong vitamina, tsak panalo ka. Plus Power Stag Premium, sagana to sa calcium, minerals, zinc at protina. Intenso panalo na tayo, sa Intenso panalo. Ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa Intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa Intenso na tayo, sa Intenso panalo. Sa Intenso panalo. Pagkatapos ng kahapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Hindi na lang Go, ako go, magsalita. go, Power Ranger! Hindi na lang ako Hello magsalita, po! oy. Ano
bakit hindi ka magsasalita? Ano ka ba? Si Miss Violet ka ngayon. So, anong meron sa Miss Violet natin dumidikit ngayon? na naman daw ako, 'di ba? Sorry yesterday. Oh my gosh, I just don't know why and all. Anyway, happy Friday! Diba? Parang wala lang naganap na parang bigla akong nawala and all kahapon. Really, the connection is very bad. Up to now, medyo may pakonti-konting dikit-dikit and all ang mga mukha natin yun sa ninyo. But anyway, it's a good thing still. It's a very hot Friday po mula dito sa Davao City. Maraming salamat sa inyong patuloy na panunod and syempre sa inyong napaka-overwhelming na suporta. Magandang hapon po. Ito po ang inyong lingkod, si Inday Bajang. And kasama ni Inday Bajang, wala nang iba po. Si Clara Tita. Hello po sa inyo lahat. Sa mga nakikinig sa ating radio stations, dyan po sa Shanton, Negros Oriental, ganun din po sa Himalalod, Negros Oriental. Magandang araw po sa inyo lahat. At mayad na adlaw gid sa aton mga toto at mga inday diya sa may Lambunaw, Iloilo. Diba? Magandang araw po sa inyong lahat. At dito din po sa ating Kings Radio sa may Agusan del Sur at Davao de Oro, Davao del Norte, dito sa Davao City. Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po sa ating fresh episode sa programang Agrisenso. O, diba? Ang daming kumukontra sa akin pag ganitong oras. Kung hindi internet connection, yung kuryente na biglang nagpa-fluctuate. Anong problema ninyo? Anyway. Ganyan! Diba? Nakakawala kayo ng pangkabuhayan showcase. Ayan! Sa lahat po ng mga nanonood ngayon, baka meron po kayong mga greetings sa mga tanong mayabang konti. With regards po sa ating tawag, sa ating diskusyon ngayong hapon, ayan, i-comment nyo lamang po sa baba natin Facebook Live video. Yes, ayan. Napaka-behave ko ngayon kasi baka biglang dumikit na naman ang signal natin tapos nakanganga tayo. So, dapat prim and proper lang tayo. Diba? Hindi tayo pwedeng tumawa ng dapat nakatakip ang ganon. Delikado siya. Ayan. Uy! Kamusta mo sa mga taga Davao de Oro? Ayan. Kamusta po? Medyo may mga shaky thing pa rin. And sort of, hindi pa talaga may iwasan yung mga mapaglindol. Basta ingat lang po tayo. Yesterday, ginanap po yung tawag nito earthquake drill. Entire Philippines po yun. So sa lahat ng mga nakisali, ayan, maraming salamat. Syempre pa, dapat kung ano yung mga ginawa nyo sa drill, yun po yung gawin natin pag may mga lindol na if ever man, diba? Ano yun? Hindi ko nabasa. It's sort of, ano daw? CS. Na-CS ka raw. CS? Yeah, CS. Twice. Na-joke na naman yung po mga siya. Joke. Walang disclaimer. So, ever po may joke po kasi na hindi namin alam na joke po yun. So, sorry. Hindi po namin siya ma-relay sa inyo dahil ina-absorb pa namin kung anong klaseng joke po yun. Parang na-shock kami. Ano yun? Akala namin telenovela siya. Joke pala. So, ayun so kano yung mga tao na ito ginawa natin sa earthquake drill, yun po yung gawin natin. Kasi nga, prepare daw ang lahat for the big one na may, is kind of scared to think of that. Isipin mo yung mga 8 or mga magnitude something na pagkataas-taas na if ever na tumama sa Pilipinas. Uy, Lord, nilayo nyo po kami sa mga ganong factor. Pwede maglindol sa mga sa mga disyerto o doon sa mga ibang planeta. Ayan, diba? So, ganun pa rin yun. Kahit doon sa mga disyerto, magkaano pa rin, connected pa rin yung mga plates natin. At least yung walang tao, diba? Hindi yung walang mga, you're so busy doing something. Lilindol and all. So, ang dyan, Day, yung nakakatakot is yung mga nasa high-story buildings nakatira. Diba? Look what happens sa Turkey, diba? Sa Turkey na parang chill lang, tapos biglang nalindog, tapos yung mga buildings collapse agad. Diba? Just imagine. Tapos yun siya, Day, ha? Madaling araw yun siya nangyari. So, tulog. Yes, Almost tulog lahat ang mga tao na nangyari yun siya. It's very sad. Yeah. Scary, Kaya nga, diba, you should always be prepared, mga precautionary measures, pag may mga lindol, cover and hold, and ano pa bang pwedeng gawin for you to be, makaiwas, ika nga, diba, sa disgrasya pag dumating yung mga ganong bagay. Anyway, of course, just like that landslide, which is common right now in Davao de Oro area, kasi nga medyo landslide prone area sila doon. So, amping sa kanunay, diba? So, basa kayo, makinig sa balita, magbasa ng balita, wag
laging TikTok ng TikTok, okay? Para tayo well-informed sa mga nagaganap sa ating paligid. Ayun. Correct. Corrected by. Uy, before tayo, in-encourage ko rin po lahat ng ating mga listeners ngayon na kung pwede ay meron po kayong mga shout out or mga greetings sa yung mga birthdays and anniversaries or pwede kayong magtanong mamaya sa if ever meron kayong clarification sa ating Agri Balita at Agri Unique Chika, pwede niyo pong i-message or i-text sa ating text hotline na 0966-844-0130. Okay? Well, Yan po ang nakita ating na yung cellphone. ibang number na ito, Dai. Parang nasa ibang planeta na yung cellphone na yun. Sana ay nasa maayos siya na kalagayan. Yan, So, ito nasa bago maayos na na kalagayan at maayos na kamay. Kung sino man yung bumili. kung sino ang kumuha or kung sino po ang nag-save noon, sana ay nasa maayos ka na kalagayan. So anyway, yung ating King's Hotline, 0966-844-0130. Okay ha? Sa mga nakikinig ngayon sa ating King's Radio Stations, pwede po kayong mag-text. Okay? Mag-text po kayo sa amin. I-encourage po namin kayo na i-text nyo po ang sa amin yung inyong mga clarifications, may mga greetings ba kayo dyan, birthday, anniversary, lahat. Of course, dahil atin po yung i-accommodate later on. Di ba, Dai? Oh, of course. Kami pa ba? Ayan, hindi kami choosy, of course. Diba? Palang we can say thank you sa inyong mga greetings ninyo maya-mayang konti. So, ayan. Correct. Anyway, So, siguro, yes, ito na yon. Ayan. Go na, Dai. Just sort of tawag nito, magandang balita na naman tayo, diba? It's sort of for this week, ang daming mga bad news we have here in the country, diba? Na sort of yung, at least medyo bad news yung na missing ang airplane, good news kahapon kasi nakita na yung airplane, pero yun nga lang, patay na 43 days? Ayan, 44 days. Yeah, something more than 2 months siya, diba? Na I almost 2 months na nawala. So nakita. Siguro, if ever kung may buhay man during that time na nag-crash siya or gano'n, may mga bali-bali lang. Pero sa tagal ng panahon na hindi sila na-accommodate, diba? maubos din talaga yung energy mo. Wala kang makain, walang gamot, like mga gano'n. So, mahirap talaga ang survival doon. So, so very sad. May bata may batang pasahero yung eroplano na yon. Bata? Yan. Yes, may bata silang kasama. So parang 5 adults at saka isang bata. Ayan. So Bakit? walang private plane ba yun siya? Na parang hindi naman private siya na parang 6 yung sakay, lahat including the pilot. So may bata. So that's according to the report na ginawa natin kahapon, patay lahat, may isa pang araw na nahiwalay yung ulo mula sa katawan. So not sure pa kung pwedeng dikit or pwede pa bang maisama sa katawan niya. And somehow, with how many, parang ilang araw, more than a month na silang andon, so probably state of decomposition na yung mga katawan nila, diba? And it will take 3 days pa bago sila maibaba. Because pahirapan din yung kanilang lugar na nabagsakan ng eroplano. It's the same thing with what had happened sa Mount Mayon naman, 'di ba? Matagal-tagal din 'yun. Hindi pwedeng ma-airlift, medyo pahirapan din slope. It's because medyo nagkakaano sa visibility and also. So parang 'di ba, Day, yung sa Mount Mayon din nasa siya, malapit siya doon sa talaga, sa katawan talaga siya ni Mount Mayon, 'di ba? Malapit talaga siya sa crater, mga ilang meters lang 'yun, 'di ba? So tapos napaka-steep pa ng kanilang slope na talagang ganun. So, pahirapan ang pag-akyat at ang pagbaba. So, that's why it took time as well. Pero, actually, before pa na ibaba yung mga tawag nito, biktima of that Mayon na crash, meron ng mga tawag nito, mga volunteers or mga locals na naunang nakapunta doon. When they saw na ng airplane na bumagsak immediately, there are 5 and they are called the Magnificent 5. At binigyan nga sila ng, parang may award na binigay ang LGU doon sa Kamalig Albay. And isa sa pinaka-happy is binigyan sila ng trabaho because of their heroism na sila yung pinakaunang nag-response to check out kung buhay ba or anong nangyari sa mga pasahero ng said airplane. Though unfortunately, namatay lahat. But at least right now, parang kampante na rin siguro yung pamilya na they have their loved ones. Though medyo masakit yung nangyari, at least they can still have at maiburol at mailibing man lang. Yun lang siguro yung talagang gustong mangyari. Anyway. Corrected by, so
ayun na, Okay very na, sad okay na, lang. oo. At least At least, okay na, nakita, di ba? oo. Hindi na talaga, pahirapan na. Unlike the other airplanes, tragedy na talaga yung mga, I think that was 2 days As ago in, na nag-anniversary mm. yung airplane na may sakay na 200 something na until now, hindi pa rin nakikita, di ba? Ayun ba yung sa ano, Day? Yung MH, I just forgot the name of that flight, pero ay, para ano yun siya, Malaysian parang plane ba parang yun? yes, that's it. Na until now is Oo. wala pa talaga. I just don't know. Saan ba yung nagpunta? Baka nagpunta yung south Correct. end ng rainbow at doon na sila. Ayun, diba? Napaka Oo. mysterious ng anong nangyari kasi hindi Mysterious. pa talaga nakikita up to Mm. now. So ayun. Love moves. Anyway, ayan, balitaan na tayo, friends. Pag good news na lang siguro Correct. tayo. Huwag na tayo masyado mag-emote sa mga not so good news natin sa paligid sa ating agri-balita ngayon. It's a good news. It's because mga 50K na mga rice farmers na nagtapos ng kurso sa agrikultura sa ilalim ng RESP TESDA. O, di ba, bongga, hindi lang pang skilled workers ang TESDA, meron din sila mga ina-offer na mga courses for our dear farmers. Ayan, mahigit 50,000 na mga rice farmers at kanilang dependents sa buong Pilipinas ang nakatapos ng iba't ibang agriculture-related training programs sa ilalim ng Technical Education and Skills Development Authority or TESDA Rice Extension Services Program sa nakaraang taon. So sinabi ni TESDA Director General Danilo P. Cruz na may kabuuang 53,221 na magsasaka ng palay at kanilang mga dependent ang nakinabang sa mga programa at hakbangin ng ahensya sa ilalim ng RESP. Ayon kay Cruz, ang Region 8 ang may pinakamaraming bilang na may 6,056 na nagtapos noong 2022. Sinundan ito ng Region 3 at 6 na may 5,263 at 4,797 na nagtapos. Sinasanay ng TESDA ang mga magsasaka ng palay alinsunod sa pagpapatupad ng Republic Act 11203 o Rice Liberalization Act. Ayan, pasensya na. Ang mga pagpapatupad na inilabas noong September 2019 sa mga aktibidad ng RESP na isasagawa ng ahensya sa pamamagitan ng panglalawigan nito at mga rehiyon. Ayan, naniniwala naman ang TESDA na mga kursong pang-agrikultura at pangpahusay sa kasanayan ng mga manggagawang bukid ay makakatulong na magamit ang seguridad o pag-achieve po natin ng food security. O, di ba? Take note of that 50,000 of rice farmers and their beneficiaries or dependents na nakatapos ng kurso. It's a good thing. Siyempre pa, may mga trainings aside sa maraming trainings for farmers aside sa training of learning the new craft, learning the techniques and all. So, syempre, kung medyo may mga seminars dyan sa inyo, may mga trainings na ganito, meron kayong mga nabalitaan ganyan sa ating mga farmers, mga fishermen, ano pa dyan sa mga anong sector, you grab the opportunity. Ayan, mga livelihood programs, lalo na pag libre. Especially, most of those programs are ina-offer ng libre ng government, and after that, you can have your certification, and at the same time, if you are a legit farmer and you have this medyo kang konting lugar o konting farm and all, you can use yung mga tawag ito na pag-aralan mo during the course of training na ibinigay sa inyo ng TESDA or ng other agencies o ng private institutions na nagpunta sa inyong lugar. Siyempre, if they finish around 50,000 rice farmers for the year 2022, sana mas marami pa ang maka-join sa nasabing training by this year 2023. Siyempre, malaki-laki na ang pondo for the agriculture and fishery sector natin for this year. So, syempre, ang inaasahan natin is ang mas marami pang mga programa, mas marami pang mga kaakibat ng mga programang makakatulong pa sa mas ikaaangat ng nasabing sektor natin dito sa ating bansa. Ayan, so yan ang ating good news, of course, sa ating Agri-Balita ngayong hapon, mga friends. Ayan, doon po tayo sa kabilang bakod. Ayan, doon naman po tayo sa ating latest tips for today. Ayan, feeling ko pagbababuyan na naman. Pagbababuyan, I think ba yun? Parang baboy yung nakita ko na script. Yes, parang baboy yung nakita ko sa script earlier. So, ayun, baboy. Speaking of baboy, ayan, yung mga ASF thing.
Yung mga Akala ko- ASF na naman mga bagay-bagay, diba? Medyo nag-ingay na naman. It's because may na-declare na naman kasi yung Carcar City. May mga baboy na mula sa Negros na napunta sa Carcar sa Cebu na nag-positive sa ASF. Ayun. So parang biglang naghigpit na naman ng Cebu na bawal na namang papasukin yung mga baboy and byproducts nila for there because nag-positive siya. Doon nakita yung ASF positive sa parang ihawan nila, sa kanilang ihawan na. So parang supply yata yun ng Negros for the Carcar para sa kanila. Uy, ang atong mga kuandi ha, chicharon. Chicharon. Oo. Correct. Pero pwede naman kainin, 'di ba? Pwede naman kumain even But hindi siya pero hindi siya advisable. Wala naman pong epekto ang ASF if ever hindi talaga naiwasan, hindi natin alam na infected sa ASF yung baboy. But hindi siya advisable. Oo. Kaya di ba pag infected ang baboy ng ASF, tatay agad, kill agad siya. Kill diba? agad Sintensyahan yan at ilibing or sunugin, depende na yan. Kaluoy down sa kasi mga din, Day, for example, nakakain tayo ng ASF infected na baboy. So, yung feces natin, yung dumi din natin, kung saan yun or ano ba ang saan yan, mag-infect na dyan pa rin yung virus. Hindi naman, makain yung dumi. Yung mga virus natin na tayo ang magdadala. Pwede kasi ang tao magiging source din ng kumbaga transmission, magiging way tayo na maapektuhan yung mga baboy sa ASF. So, avoid na lang tayo doon at saka kaya nga yung mga ibang nagbababuyan, ayaw nila na pinapapunta-punta nila yung mga kasamahan nila sa ibang mga piggery, tapos pupunta sa kanila kasi yun, most likely doon din magsisimula yung contamination. So, kaya meron silang mga precautionary measures. Yes, correct. Meron silang mga meron kang dapat a foot bath when you go to certain area. So, disinfectant, ganyan, correct. para iwas sakit, but di talaga na iwasan. Very sad. So, maiintindihan natin yung mga piggery owners na very strict sila when it comes to their biosecurity measures. Kaya intindihin natin, respect din natin kasi mahirap po talaga, napaka-challenging po talaga na ma-infect yung kanilang mga alagang baboy na biruin mo sa ilang buwan nilang pag-aalaga niyan, tapos magiging magiging bula lang lahat. Kasi kailangan sakatayin kailangan for proper disposal po talaga yung mga baboy na infected po sa ASF para hindi po siya makakontaminate pa sa mga okay na mga baboy. So anyway, speaking of baboy, dito naman po tayo. Baboy cake. Speaking of baboy po, mga ka-agri, so meron po tayong i-feature sa inyo ngayon na topic po with regards po sa pag-aalaga po ng inyong mga inahing baboy dyan, o diba? Ano po ba yung magiging solusyon natin sa inahin na walang ganang kumain matapos mabulugan? Ano po ibig sabihin ng mabulugan? Bulugan. Ayan. Ano yan? you find out, guys, kung ano po ang ibig sabihin nito ng ating content creator na si Mangunguma TV. O, diba? Meron tayong bagong content creator, si Mangunguma TV. So, makinig po kayo sa lahat ng mga nag-aalaga ng baboy, lalong-lalo na sa mga inahing baboy dyan. Pwede po kayong makakuha ng tips mula kay Mangunguma TV. Roll VTR! Isa rin ba sa naging problema sa pagdalaga ng inahin ay yung kawalan na lang ganang kumain pagkatapos silang makastahan o mabulugan o ma-AI? So ano nga ba yung mga solusyon at mga dapat natin gawin para maiwasan yung mga problema na ganyan? So tara pag-usapan natin sa video ito. Hello mga farmer, good morning po sa inyo at welcome na naman sa ating panibawang video. So ang pag-usapan natin ngayon mga farmer ay yung tungkol sa mga inahin na nawalan ng ganang kumain pagkatapos natin silang pabulugan or ipaiay. So ano-ano yung mga preparasyon, mga solusyon na ating gagawin para maiwasan natin yung mga problema na ganyan. So alam ko mga farmer, napaka-basic lang ng topic natin na ito, lalong-lalo na sa mga bihasa at expert na sa pag-alaga ng inahin. Pero kung bago ka pa lang at nagsisimula sa pag-alaga ng inahin, ay malaking tulong po ito sa inyo. So sa mga bago pa lang dito sa channel, huwag kalimutang mag-subscribe at syempre pakisama na rin yung notification bell para lagi po kayo updated sa mga bago nating videos na ilalabas. So update muna tayo mga farmer kay Black Mama. So bali 5 araw mga farmer matapos natin siyang pakastahan. So eto na po siya. So maayos naman yung kanyang kondisyon at maganda naman siyang kumain. So wala naman tayong nakikita problema sa kanyang mga farmer.
Yan, so antay naman natin to. At check naman natin yung kanyang ika 18 to 21 days sa possible reheat niya. So eto na mga farmer, nakasulat na yung kay Black Mama sa ating zoo management checklist na ginawa. Ayan, so yung date of insemination niya ay nung February 22 at yung estimated na panganak niya ay sa June 16, 2023. Ayan, so nakalista rin dito mga farmer. At sa April 2 to 5 naman yung kanyang ika 39 to 42 days. Ayan, so April 23 yung kanyang ika 2 months, May 23 yung kanyang 90 days, at June 2 naman yung deworming natin. At yung mga feed transition natin ay nakalagay din dyan. So dito na nakalagay mga farmer yung mga activity natin na gagawin. At may corresponding na mga dates kung kailan natin yan gagawin. So sa mga hindi pa nakapag-avail ito mga farmer, message nyo lang ako sa aking FB page ng Mangunguma TV. At isisend ko sa inyo yung files. Kasabay nun yung mga feeding guide at medication program natin sa mga inahin tsaka mga biik. So narito mga farmer yung ilan sa mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng problema yung ating mga inahin pagkatapos natin sila pabulugan or ipaiay. So unang-una dyan mga farmer ay wala sila sa kondisyon or wala sila sa maayos na kondisyon. At yung pangalawa dyan ay yung pagkakaroon nila ng stress. So parati ko sinasabi sa inyo mga farmer at parati ko pinapakita sa inyo na bago man din natin sila pabulugan yung ating mga inahin ay dapat siguraduhin muna natin na nasa maayos lang na kondisyon. So ginagawa natin dyan mga farmer sa araw ng walay ay kinakailangan na magpurga tayo at magbigay ng mga vitamins. So sa mga nagtatanong anong magandang pamurga na ating gagamitin, ay kahit anong mga farmer na brand, kahit anong pamurga man yan, mapapowder or injectables, ay pwede po, basta tama lang yung paggamit natin. At doon naman sa mga vitamins na ating i-inject, ay kinakailangan na mag-inject tayo ng B-complex tsaka vitamins A, D, E. So may nagtanong sa ating mga farmer kung pwede ba daw B-complex lamang at di na mag-inject ng vitamins A, D, E. So yung sagot nito mga farmer ay wag na natin tipirin mga farmer yung ating mga alaga. So kung kinakailangan na i-inject natin lahat, yung B-complex tsaka vitamins A, D, E, so inject na natin. So wag na natin tipirin. So tandaan natin mga farmer, kapag tinipid natin ang isang bagay, ay titipirin din tayo ng balik nito o resulta nito. So yan lang po yung masasabi ko. So pakalawang dahilan mga farmer ay yung pagkakaroon nila ng stress, no? So sa una hanggang 2 linggo mga farmer ng pagbubuntis ng ating mga inahin, yan po yung pinaka-critical na stage kasi nga dyan nangyayari mga farmer yung ovulation or pamumuo ng mga biik dun sa loob ng ating mga inahin. So kinakailangan hindi sila makaranas ng stress. So ano nga ba yung mga stress contributor na pwedeng makapekto sa ating mga inahin? So unang-una dyan mga farmer ay yung hindi tamang pakain. So kinakailangan sundin natin mga farmer yung tamang pakain sa kanila. So yung feeds na gagamitin natin ay yung para sa buntis na inahin. Yun ay yung breeder or gestating feed. So wag na tayo mga farmer gumamit ng iba. So yun lang yung bibigay natin. So pangalawa doon ay yung environmental na stress. So kagaya ng biglaang init, saka biglaang ulan. So isa din yan mga farmer sa mga stress contributor ng ating mga inahin. So kapag maulan ay wag natin silang paliguan, at kapag may init naman ay doon tayo magpaligo. So kinakailangan na obserbahan natin yung ating mga inahin bago natin gawin yung mga actions natin sa kanila para na sa ganun ay hindi sila ma-stress. So meron din kapag sobrang ingay doon sa paligid, so kinakailangan na bawasan natin yon. Kagaya ng pagkakahulog ng mga punong kahoy doon sa bubong or bunga ng nyog, so dapat ay walang disturbance na mangyari sa kanila. So paano nga ba mga farmer kung nagkaroon na ng problema yung ating mga inahin? So nawalan na sila ng ganang kumain. So ano yung mga solusyon na dapat natin gawin? So yan yung papakita ko sa inyo ngayon. So kayo mga farmer, papakita ko sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko dito kapag nagkakaroon ng problema yung ating mga inahin, lalong-lalo na kapag nawawalan sila ng ganang kumain, no? Pero sa kayo mga farmer, okay naman yung ating mga inahin. At syempre ginagawa kasi natin mga farmer yung kailangan para nang sa ganun ay maiwasan natin yung magkakaroon ng problema. Pero for the sake ng ating video ngayon mga farmer ay papakita ko sa inyo kung ano talaga yung personal na ginagawa ko kapag nagkakaroon sila ng problema na ganyan, yung kawalan ng ganang kumain. Pagkatapos silang pakastahan or ipa-AI or pwede rin mga farmer kapag bagong panganak yung ating mga inahin ay meron kasing instances na hindi sila kumakain or nawawalan sila ng ganang kumain. So dito mga farmer, yan, so meron ako ditong booster or pre-starter feeds. So kapag yung ating inahin mga farmer ay nawawalan ng ganang kumain, so minsan kasi mga farmer ay nauumay sila doon sa kanilang feeds na parating kinakain. So di nila kakainin yung mga farmer kapag yun at yun pa rin yung bibigay natin. So kinakailangan bigyan natin sila ng
iba sa kanilang panlasa. So dito mga farmer, meron ako ditong pre-starter feeds na pangbiik. So dito mga farmer, nag-i-stock talaga ako ng ganito kasi nga kapag kahit na sa mga fatteners mga farmer ay ito rin yung ginagamit ko na pampagana nilang kumain. So normally mga farmer, kapag bagong pakasta o bagong bulog yung ating mga inahin, ay breeder or gestating feeds yung ating binibigay sa kanila. Pero ngayon, ay for the sake nga ng ating video, ay papakita ko sa inyo kung ano yung personal na ginagawa ko kapag nawawalan sila ng gana kumain. So dito mga farmer, lalagay natin dito yan. Yan. So, lalagay tayo ng tubig. So, tutunawin na natin mga farmer. Yung ganito. So, bali ito mga farmer, yung bibigay ko ngayon ay nasa 1/2 kilo. Yan. Pero, normally mga farmer, ay gestating feeds kasi yung pinapakain ko sa kanya. So yung pakain ko sa kanya mga farmer, after 5 days pagkatapos sa silang pakastahan ay nasa 1 kilo na mga farmer bawat araw yung pakain ko sa kanya. Yan. So dahil sa video lang natin ng mga farmer, papakita ko lang sa inyo kung ano yung solusyon natin kapag hindi gaanong kumakain yung ating mga inahin. At syempre kailangan natin masolusyonan agad yan mga farmer kapag nagkaroon sila ng problema na ganyan para hindi lumala yung problema. Yun. So, isa rin mga farmers sa mga ginagawa ko dito para magiging kondisyon parate yung ating mga inahin, no? So, gumagamit ako dito mga farmer ng vitamins, itong King's Vita Plus. Yan. So, may nagtanong sa ating mga farmer kung pwede ba ito sa buntis na inahin. So, pwede ito mga farmer sa lahat ng stage, no? So, mapabiik man yan, fatteners, buntis, gilt, or sa bagong panganak ay pwede ito. So kapag buntis mga farmer, ay medyo i-lessen na natin or i-limit na natin yung paggamit nito kasi nga kapag nasobrahan mga farmer sa King's Vita Plus yung ating buntis na inahin, ay baka lumaki masyado yung biik mga farmer at mahirapang manganak yung ating inahin. So dito mga farmer, yung ginagawa ko dito ay every other day ako nagbibigay dito sa ating buntis na inahin para sa kanila hindi gaanong marami yung ating bibigay sa kanya na vitamin. So dito mga farmer, kalahating kutsara lang. So, isang beses sa isang araw, pwede na yan. So, haluin na natin. Yan. So, itong ginagawa natin ito mga farmer, ulitin lang natin, no? So, for demo lang ito ng ating mga gagawin kapag nawalang ganang kumain yung ating mga inahin. So, kayo mga farmer ay haluin na natin at bibigyan natin ito sa ating inahin. Yan. So ay mga farmer, so syempre kakainin niya yan kasi nga wala naman siyang problema. Pero kapag merong problema yung inyong mga farmer, lalo na kapag nawala silang ganang kumain, ay ito po yung gawin niyo. So ito rin yung ginagawa ko kapag yung ating inahin na bagong panganak ay nawawalan ng ganang kumain. So ito mga farmer yung personal na ginagawa ko. So kinakailangan na ibigay natin yung mga gusto nilang kainin para hindi lumala yung kanilang problema. At dagdag ko rin pala mga farmer, so pwede rin tayong gumamit or magbigay ng mga talbos kagaya ng kangkong or talbos ng kamote. So hanap tayo ng mga alternatives na kung saan ay kinakain ng ating mga inahin. So yun muna yung bibigay natin hanggang sa bumalik yung gana nilang kumain. So meron pala nag-message sa ating mga farmer na yung problema niya daw sa kanyang inahin ay hindi daw nauubos yung pagkain na kanyang binibigay. So yun po yung about sa ating topic ngayon. Yan, so yung gawin nyo po kapag hindi niya naubos, so haluan nyo po ng feeds na pangbiik. Yan, at tested at proving na po yan dito sa mga alaga namin. So hindi rin po ibig sabihin na yun na po yung gusto niya na kainin, yung pangbiik ay yun na po yung bibigay natin. So kapag nawawala na siya ng gana or kapag hindi na naubos yung kanyang pagkain, yan, so parang tao din yan mga farmer, kapag yan din yung parati mong kinakain ay meron ding mga panahon na talagang nawawalan din tayo ng gana. So ang gagawin po natin ay bigyan po natin sila ng feeds na pangbiik. So yan po yung isa sa mga sikreto ko dito. So kapag bumalik na yung gana niya kumain, so babalik natin ulit mga farmer yung normal na feeds na ating binibigay, which is yung breeder or gestating feeds. So dagdag ko lang din mga farmer, so di po tayo pwedeng mag-inject ng mga antibiotic kapag nagkakaroon ng sakit yung ating mga inahin, kasi nga may posibilidad na pwedeng matunaw yung mga similya or mga biik na namumuo dun sa tiyan ng ating mga inahin.
So ang pwede lang natin gawin ay magbigay tayo ng mga feed supplement kagaya ng King's Vita Plus. Kasi nga yung King's Vita Plus mga farmer at iba pang mga feed supplement ay meron po yan na pampaganang kumain. So yan din po yung personal na ginagamit ko dito. So try nyo mga farmer. So update ko rin kayo mga farmer sa ating mga beak ni Black Mama. So bali bukas mga farmer, kukunin na ito ng mga bumili. So walang matitira dito sa ating mga farmer, bali binili natin yung lahat. So ngayon po ay meron pa rin silang ilaw kasi nga maulan. At yung ginagawa ko sa dito mga farmer kapag maulan ay hindi ako nagpapakain ng basa. Yan, so tip ko yan sa inyo mga farmer para maiwasan natin yung pagtatae. So kapag malamig, dry feeds yung gagamitin natin. Huwag tayo magpakain ng basa or wet feeding. Yan, so kitang-kita nyo naman mga farmer sa kanilang pangatawan. Okay na okay at ready na sila. So bukas sa umaga mga farmer ay kukunin na sila dito. So alagang King's Vita Plus nito mga farmer yung mga biik natin. So ngayon mga farmer, bago natin tapusin yung ating video ay update ko muna kayo sa ating mga manok. So meron na naman tayo mga farmer na bagong sisiw na namisa. So yung tatlo mga farmer na natitira ay yung isa doon ay namisa na yung kanyang mga itlog at yun yung papakita ko sa inyo. Good morning mga farmer. So ito na nga po yung ating inahin no, na napisa na naman yung kanyang mga sisiw. Ayan no. So bali ito mga farmer, nasa 10 yung kanyang itlog na nililimliman. Pero bilangan natin mga farmer mamaya kung ilan yung napisa. So meron pa dito mga farmer na 2 at meron pa doon na nangingitlog. Ayan. So tara mga farmer, kunin muna natin yung inahin para makita natin yung mga sisiw. So ito na mga farmer, yan. So sa 10 mga farmer na kanyang nililiman ay isa yung hindi napisa. Ayun oh. So bali tara bilangin natin. Yan, 2 4 6 8. Yun, so siya mga farmer yung napisa sa kanyang mga itlog. Ayan oh. Ang gaganda na naman mga farmer ng ating mga bagong sisiyo ngayon. So bali crossbreed pa rin ito mga farmer sa native tsaka Rhode Island Red yung ating mga sisiyo. Tsaka meron pa dito. Yan, so bibilangan na natin mga farmer yung mga araw niyan at mapipisa na naman. Yun. So tara ilagay na natin mga farmer sa kanilang kulungan. So eto na mga farmer no. So nalagay na natin. So yung ginagawa ko kasi dito ay pinapanatili ko mga farmer yung kanilang nanay dito ng halos 1 linggo tsaka hanggang 2 linggo. Yan para hindi tayo gumastos mga farmer sa brooding lamp na ating lalagay dito kasi nga siya na mismo yung maglilimlim sa kanyang mga sisiyo para di malamigan. So bali ito mga farmer siyam. Ito ay nasa 16. Ayan. At ito mga farmer yung kakapisalan natin nung isang araw. Bali ito ay nasa 15. Ayan. So maya papakain natin sila mga farmer. So dito na sa kabila yung 10 at yung ating mga shamu dito mga farmer na mga sisiyo. Ayan. So dito sila sa baba. Yun. So ngayon mga farmer, maglalagay tayo ng pagkain sa kanila. Bali yung pagkain natin ay XO1 ng Sanjin or booster feeds para sa mga sisiw. Yun. So gagawin natin ng mga farmer sa 1 to 2 weeks ng ating mga sisiw simula nung napisa sila or day old chick na mga sisiw. Yun, so kumakain na sila. So maglalagay tayo mga farmer sa kabila rin dito sa ating 16 na piraso. Yun. So ito mga farmer sa 15 na to ay walang mortality tayo no, o walang namatay sa kanila. So napaganda yung performance ng ating inahin. So kayang-kaya niyang limliman or painitin yung kanyang mga sisiyo. At lalong-lalo ngayon mga farmer na maulan. At syempre, ito yung ginagawa natin para makatipid tayo dito. So di tayo gumagamit mga farmer ng brooding lamp sa kanila kasi nga andito yung nanay nila. So bali ngayon mga farmer ay nasa 51 pieces na yung mga sisiw natin na
crossbreed. Ayan, so kasama yung, kung isama natin yung mga Shamo natin at mga may lahing asil, so nasa 58 pieces na sila. Yan, so unti-unti na dumarami mga farmer yung ating mga sisiw dito, yung mga manok. Kasi nga, ito rin mga farmer yung isa sa mga gusto kong paramihin at gustong alagaan. At yan din po yung isasama natin sa mga vlogs natin. At syempre, kasama po yan sa journey natin dito sa pag-farming natin. At syempre, papakita ko yan sa inyo yung mga ating gagawin. So yung mga farmer, maraming salamat sa inyong panonood. At syempre, maraming salamat sa inyong suporta na binibigay sa aking channel. At sana po ay may nakuha kayong idea sa ating video na ngayon na ginawa. At sa mga katanungan, ay feel free po na mag-comment sa ating comment section or i-message po ako sa ating FB page ng Mahuma TV. At sa mga gusto mag-avail ng ating checklist, ay may na-upload na po ako dun sa ating FB page din. At kung di nyo makita, ay message lang din po ako para ma-send ko sa inyo yung mga files. Ayun, so bago na magtapos ay syempre shoutout muna tayo sa ating mga sulit na subscribers, sulit na supporters na lagi nag-aabang, at syempre sa lahat ng mga FW na lagi na-inspire sa ating mga ginagawa rito. So yung mga farmer, shoutout tayo kay Ma'am Jennifer Baga, no? So sobrang nakataba ng puso itong mga farmer kasi nga ginagawa niya raw TV yung ating YouTube channel. So maraming salamat po sa inyo, ma'am, sa walang sawang suporta na binibigay sa aking channel. Ganun din kay Sir Roderick Ramores, no? Sobrang nakakatawa din tong tao na to. Kasi nga dati mga farmer ay isa rin po ito sa mga subscribers natin na nagtatanong sa atin kung ano yung mga gagawin niya sa kanyang mga alaga. At ngayon nga po ay siya na mismo yung nag-inject at nagme-maintenance sa kanyang mga big at mga inahin. At pati na rin mga farmers sa mga kapitbahay nila ay siya na rin mismo yung tinatawag at siya na rin yung nagsiservice sa mga kapitbahay nila. Yun, so sobrang nakaka-proud. Shoutout din kay Sir Francisco Medicilio, kay Ma'am Jennifer Bacanay at sa kanilang Bacanay's Mini Farm. Ganoon din kay Sir Efren Beato, kay Sir Dandy, kay Sir Melvin Agonia ng Nipawa, Canada, kay Sir John Gallardo at sa Gallardo family. Ganoon din kay Sir Rodrigo Esplana, shoutout po sa inyo. Kay Ma'am May Baladon, kay Ma'am Amelia Ranle, kay Ma'am Josephine Namok at kay Sir Choi Tumabiao. Ganon din kay Ma'am Arlene Virana, kay Sir Ariel Duran. Ganon din kay Sir Eddie and Luisa Mauricio from Dinalongan, Aurora. Kay Sir Marjon Calope at Calope family. Kay Sir Macdo Allen and family also. Kay Sir Jerry Mirabel. Pabisita rin ang mga farmer at pasubscribe sa mga YouTube channel nila Souls Gandang Buhay, Calbucob Garcia, Lynn Promdi, Sir Agribel's Vlog, Madiskarting Situring, Tinigban Farm TV, Pobreng Farmer Vlog, Mr. J Channel. Shoutout din kay Ma'am Ate Adelaida Channel, kay Sir Frederick Vlog, at ganoon din kay Massive Adventure Daily Vlog. So yung mga farmer, maraming salamat sa inyong panonood. At syempre sa mga gusto mo pa shoutout ay comment lang kayo sa ating comment section para may shoutout kayo sa ating mga next vlog. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ay pa-subscribe lang din po para lagi po kayo updated sa mga gagawin pa natin mga videos, mga tips and tutorials, iba pang mga farming ideas na kung saan pwede yung pagkakitaan. So hanggang sa muli mga farmer, happy farming! Oo, ang pink lang lahat. So ayan, di ba, napanood nyo na po ang content sa atin ni Mangunguma TV. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa kanyang YouTube channel, search nyo lamang po ang Mangunguma TV. Ganon din po sa kanyang Facebook page na ganon din, Mangunguma TV. Ayan! Yo! So, I hope Thank you, pigs! Napaka-cute ng mga pigs ni Sir, diba? Correct. So, healthy I hope na- because of King's Vita Plus, diba? Correct. I hope din na lahat sa mga listeners natin ngayon may nakuha sila ng mga tips, of Yes. course, sa kanilang pag-aalaga. Partikular sa mga inahing baboy. So, importante talaga sa baboy na bukod sa tamang pakain, tamang pangangalaga ay yun, yung stress. Di rin Yes, dapat dapat silang stress-free ang baboy para makita ma-stress. mo naman yung baboy na happy, diba? Happy ang face ng Mm. pig, parang napaka-cute, healthy, Correct. and all, diba? Napaka-shiny ng kanyang skin or ng hair, o diba? Yung mga ganun na pig. And syempre, right now with the hog industry we have na medyo andun pa rin yung threat talaga ng ASF, it's really a struggle for our hog raisers to napalakihin, mag-alaga ng mga baboy with that kind of problem. So andun pa rin talaga yung problema na mahal ang baboy because of ASF, mahal ang feeds, kaya ayan, maraming medyo umatras sa pag-aalaga ng baboy. Kaya nga, suggestion ni Sir, maghanap ng alternative sa mga pakain sa inyong mga alagang pigs. Ayan, para makasurvive. Correct. Yes, yun yung importante. And syempre, kung pwede, wag na tayong sumali pa sa numbers ng mga baboy na nagkakasakit ng ASF. And as I remember yesterday na ibalita natin na sana maging successful yung test na ginawa with regards sa ASF vaccine dito sa Pilipinas, na naway
May test na siya, Day. May test na ginagawa sa ibang areas ng Philippines, and hoping ang mga officials na maging positive para at least makabili na ng maramihang bakuna para ipamigay sa mga hog raisers sa bansa. At least that, 'di ba, yung population ng mga baboy natin is nag-half, 'di ba? Example, yung population ng baboy natin before ASF was 6 million, right after ASF nag 3 million na. So just really a big drop of the numbers ng mga pigs. So ayun, para extra energy, extra tawag ito, vitamin sa inyong mga baboy, iwas sakit gaya ng ASF, King's Vita Plus na yan. Ayun. Correct. Gaya ng gamit ni Sir. Oo, and speaking of King's Vita Plus Animal Feed Supplement, ay the number 1 animal feed supplement, of course, yan po ang, pwede po yan siya sa mga baboy, sa manok, kambing. Marami din pong gumagamit ng King's Vita Plus para sa mga kambing. Yes, bibi, pato, itik, ano pa ba? Baka. Yes. Marami po talaga ang mga gumagamit. Mga manok, of course, kahit anong klaseng manok, kahit anong klaseng breed ng manok, kahit anong klaseng baboy. Basta hayop po, pwede po. Mas ang special ating ba King's man yan or hindi? May breed o wala? O, di ba? Correct. Oo. At ang ikinagaganda lamang po ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement ay very, pwede sa lahat na pakain, pwede mong ihalo. Okay? Yeah. Maraming nagtatanong kung pwede ba siya sa mga fermented feeds? Pwede po. Ihalo nyo lamang po ang powder. Kasi powder form po kasi ang King's Vita Plus. White powder. White powder po ang King's And Vita it's Plus. mabango. That's what I like, Kings. Napakabango. Napaka-sell na parang you are even the tao is parang gustong kainin. It's because iba talaga siya, walang char. Kaya, I like the scent. Diba? Oo. Kaya yan po ang isa sa mga rason bakit ganado po ang inyong mga alagang baboy, ang inyong mga alagang hayop sa pagkain po ng kanyang pagkain dahil meron pong halo na King's Vita Plus Animal Feed Supplement. So, of course, bukod sa nakakapagana ito sa pagkain, syempre kung magana ang kain ng inyong mga alagang baboy, mabilis silang lumaki, mabilis yung kanilang pagbigat, iwas sila sa sakit and stress, and of course, kung sila po ay mga inaing baboy, ay makakatulong po yan sila na makapag-produce ng maraming biik at maraming gatas po sa inyong mga inaing baboy. Ganon din sa ating mga chickens, more eggs din po sa kanila at masarap po ang karne ng inyong manok o kaya baboy pag meron pong King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa katawan nila. So, saan ka pa? O, corrected by Buyag-Buyag with King's Vita Plus. Buyag-Buyag. Supplement. Tingnan nyo yung anak ko, alagang King's. Alagang King's. Ay, nga pala, Day. Bukod sa King's Vita Plus, i-ano na din natin yung ating the most effective antibiotic couplet at kumbaga water-soluble powder sa ating mga alagang manok, 'di ba? Basta manok na may sakit, 'yun po ang pinaka-common na dapat nating gawin. Ipanamox na 'yan siya. Yes, 2 types po 'yan ng panamox natin, ha. Correct. Merong tablet at merong powder type. So ibigay niyo po sa inyong mga alagang manok for 1 week para mas mabilis po ang paggaling ng kanilang mga dinaramdam ng kanilang mga sakit. It's the same thing sa tao, o 'di ba? Antibiotic is good for 1 week. So, i-push nyo na yan for a week para sa mas mabilis ang paggaling po ng inyong mga alagang manok. Ayan. Pwede naman namang nagsasabi na bawal kayo mag-herbal and all. But if you want an effective and immediate action sa mga sakit-sakit po ng inyong mga manok, ipanamox nyo na yan. Okay? Correct. Ayan. And bukod sa panggamot yan siya, Day, pwede rin siya for prevention. Marami pong gumagamit ng Panamox Forte. Yun po kasi yung water-soluble na inyo lamang pong i-mix sa tubig. Yung powder has a shape, nakasashay kasi si Forte. I-ano lamang po siya, i-mix nyo lamang po siya sa tubig. For prevention po, ibigay niyo po sa inyong mga alagang manok. Like for example, pangit yung panahon, umuulan, like ganon, ulan sa gabi, mainit sa araw, so paulan-ulan sa inyong area. Prevention na po kayo, painumin nyo na po ng Panamox Forte para iwas po sa sakit ang inyong mga alagang manok. Hindi po sila manghihina. So, okay na okay po for bacterial flushing ang ating Panamox Forte. O, diba? Yeah. Panamox Tablet at Panamox Forte. At meron ka rin good news, Day, sa ating mga
Bossing sa sabongero natin Rueda. dyan, of course. Todo na natin, of course, if you want na ikondisyon ng bonggang-bonggang inyong mga alagang manok, ayan, meron po tayo niyan. Intenso products naman po. So take note ha, meron tayong Intenso Plus, ayan. Powder type po ito na kailangan yung tunawin sa 1 galon ng tubig. Ayan, and ibigay nyo po sa inyong mga sisiw 2 to 3 weeks, 2 to 3 days in a week. Ayan, para po sa mga sisiw na ginugroom nyo pong maging isang champion na manok panabong in the future. Ayan, after po ng ating Intenso Plus, ibigay nyo nun po ang Intenso Power Stock para po sa inyong mga manok panabong na may edad na 5 to 11 months. Ayun. So yun po, syempre 2 to 3 times in a week pa rin yan siya. Of course, para sa inyong mga alagang manok. And lastly, ang ating Intenso Premium, it's a caplet, 2 to 3 caplet pa rin po sa 1 linggo. So medyo kung baka magtanong kayo, bakit hindi daily? Medyo pang-kondisyon talaga siya, and syempre para maiwasan na medyo ma-overdose ang ating mga manok. It's because ang content or mga sangkap ng ating Intenso is nakikita po sa mga bitaminang tinitake din po ng ating mga athletes. So if you can notice, yung mga athlete hindi agad napapagod, medyo firm at malakas talaga ang katawan. So inilagay po yan sa Intenso para po makatulong po sa pagkondisyon sa inyong mga alagang manok panabong. Para mas strong yan, mas ligon ang mga tuhod ayan, sa inyong mga manok panabong. Dili mo kurog, o diba? Inig-abot sa iyong pakigsabong. Lain, diba? Pangit kayo, napagutan mo sa imo ha, manok tapos biglang tumakbo, no? So, tsaka na. Ayan. Correct. At, dahil bukod sa magandang kondisyon ng iyong mga manok, of course, kabilang na din yan sa tamang pagpurga sa kanila. So, if ever ay pupurgahin ninyo ang inyong mga alagang manok, huwag niyo pong kalimutan ang Worms to Go. O, diba? Sa pangalan pa lang, go na ang worms. Lalayas ang worms. Lalayas na ang worms. So, of course, dahil ang ating Worms to Go, ito ay may kombinasyon, na mabisang kombinasyon sa praziquantel at albendazole. Yan po yung pinakamabisang ingredient po para po ay mapatay, matunaw ang mga parasites at bulate sa loob ng katawan ng inyong mga manok. So ayan, of course, pag walang mga bulate, mga parasites dyan, walang hindrance po, wala pong makakasira ng kanilang immunity, ganun din ang kanilang digestive system. Ayun. Correct. Oo. So, go lang ng go ang paglaki ng inyong mga alagang manok kasi po, tamang nutrients yung na-absorb nila. Hindi yung mga bulate at parasites yung a-absorb ng nutrients, kundi ang mga manok ninyo. So, yun Worms to Go yun po, na siya. hanapin. Correct. Hanapin niyo po yan. And syempre, sa may mga pets, cats and dogs, try out King's Vitapet. Ayan, diba? Ang dami Baka natin naguluhan kayo. Sige, Day. magpapadala kami ng listahan sa inyo para hindi kayo masyadong maguluhan. Mas stress and all. Ayan. Correct. So, sa dami nun, diba? Sa dami nun, for sure magtanong kayo, saan kami pwedeng makabili? Ayan. Yes. Sort of, ayan, marami po actually available po iyon sa mga suki ninyong Aggregate stores, Luzon, Visayas, and Mindanao. Ayan. Correct, So, Day. And speaking po of ating Aggregate store, meron tayong isa-shoutout lamang ng mga Aggregate stores yan po sa probinsya ng Negros Oriental. Okay? So, Uy, Negros. Maganda unahin natin, Day, sa bayan ng San Jose, Negros Oriental, ang Rihanna Store, Hacienda Aggregate, at Elsa Mini Mart. Ganon din sa may Sibulan, Negros Oriental, ang Roel Che Aggregate, Roger Aggregate, Johnny James Aggregate, at Daday General Merchandise. Diyan po yan sa Sibulan, Negros Oriental. Sa may bayan naman ng Valencia, Negros Oriental, ang ano yun? Nag-change ka na, kuya. Sa Valencia muna tayo. Sonjaco, Olasiman, Derrick's Aggregate, and Hacienda. Okay. Aggregate. Ayun. Correct. Sa may Santa Catalina. Santa Catalina. Okay, go, Diyan tayo guys. sa Abrasaldo Aggregate Supply, Macfate Aggregate Supply, Macrolan Aggregate, and Kumagay Aggregate. Ayan. Ito doon na natin. Doon po sa Basay o Basay. Paano ba yan? Dolphin Store, Emiya Store, and J. Ford Aggregate, and
Paano ba ito basahin? KWYSLI Marketing. Yun na yun. Quizly yan, Day. Feel ko, Quizly. Quizly. Quizly Marketing. Pinapahirapan yung mga sarili nyo, ha, charot. Anyway, let's sa Bakong, Negros Oriental Steel, Princess Fiona Agrivet, Elsa Store, and Conchita Store. Ayan. Sa Correct advice. Yan. So, sa lahat po ng mga taga Negros Oriental, yan lamang po yung iilan sa mga Agrivet stores na meron po available ng ating mga produkto. Pero sa mga nanonood at nakikinig sa atin ngayon, sa ating live, sa ating radio, bukod po sa ating mga Agrivet stores kung saan available po tayo, pwede rin po tayong mag-order online. We can deliver it via LBC, COD via LBC, or cash on pick-up. At available din po tayo sa Shopee. Hanapin niyo lamang po ang ating KBM Agrivet Line Store. Yan po ang ating official store sa Shopee. Nandyan po lahat ng ating mga products na na-mention namin kanina ni Inday Bajang. So, sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement po na Facebook page, Panamox, Intenso, lahat po, pwede po kayong mag-message dyan kung gusto niyo pong mag-order sa amin online. So, accessible po tayo online sa Facebook. I-search niyo lamang po ang mga pangalan ng ating mga produkto. Okay? Para hindi na kayo ma-stress sa kakahanap, diba? Kung if in case man na out of stock, ayan, order na lang online for your convenience. Ayun. Correct Very advice. good. So, ayan po mga friends, mga ka-agri, maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin ni Inday Bajang sa loob ng hindi naman masyadong isang oras na chikahan, but almost. Quiet lang, 1 hour. So maraming salamat po sa inyo. I hope po na na-enjoy kayo, and at the same time, ay ma-share nyo po sana ang aming live para marami pong makaalam or ma-spread po natin ang good news sa ating mga magsasaka, sa ating mga breeders dyan out there na kailangan po ng information sa ating paghahayupan. Diba? Siyempre, yung mga good news natin for the Agri-Balita and some tips na you can also apply it on your own or pwede nyo i-share sa inyong mga kamarites dyan sa inyong lugar. O, diba? Baka may mga alagang baboy si Lingan, yung mga friends nyo dyan, yung mga neighborhood, you can share those things na inyo pong narinig sa ating Agri-Unique Chika ngayong hapon. Ayun! So, yun na. Correct. Bye. So, ayan na. Thank you so much. Again, bukas po ulit po mga friends. Samahan niyo po kami ni Inday Bajang. Same time po, 1:00 po ng hapon. Sana po ay huwag kayong matulog. Hanggang sa kailan namin gustong matapos, depende sa sabot. Ayun. Corrected by. Ayan, ito po ang inyong lingkod, si Clara Tita in the house. And ito po si Inday Bajang. Daghang salamat at ito pa yung programang Agri-Senso sa agrikultura. Senso ka. Mayong hapon! God bless! God is good all the time! Thank you, everyone! Happy Friday! Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang Agri-Senso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.